Huwebes, nagdesisyon na si Alex na magpatuloy. Kabado, pero excited dapat. Ang sikretong pinakamapago-pago ni Alex sa loob ng 3 dekada, sa loob lang ng 30 minuto, tuluyan nang naputol. Hindi siya. Kaya. Sandali pa. Kung mabubuti po yung self-confidence ko, maharap ko na sila na masabi siya. Tapos May stigma nga, no? Dahil kapag hindi ka tulit, narinig natin sa mga tao na napagsagot ang support na dapat hindi yung derogatory. Ang pagpupuli talaga ay hindi naman siya required. Pag matanda na, agad na isang mas madali na sa atin as compared to kung sa bata pa, mas maliit pa, minsan nakatago pa yung ari, mas mataas ang risk for cancer ng ari pag hindi ka tulit at hindi ka malinis. Ang pokpok, no, has been done for several years na. Effective naman siya in circumcise ng mga bata Pilipino.